Hmm. Sige ako na nga doon. Eh na. Yan mo rin. May plastic pa naman sa yelo? Tira ang kibuon duman. Tira kibuon. 5-5? O anom-anom? Anom bako? Diba pang plastic naman sa yelo? Dahil na. Diba pa? Araw ka na pagkikibon.
Pabulis ka duman. Tumawa ka na? Tumawa ka na? Lenin ka laman? Kailangan ko na kilig. Kailangan ko na kilig. Naurat yun ito.
Pinapakaw ng mga estudyante. Dahil naman ito. Kaya na. Yung
Pinta, ala tiling ko. Dayman, ubos na. Kinuha na. Kinuha na. Di ka man nagkaroon na ko mo ito. Oo. Oh. Ano? Nagtatrabaho. Kaya ngayon, nagtatrabaho. Nagtatukong sa naman.
Sunod mo sa kanya. Sa isang ano. Anong batas kapag magsunod sila? Ang masunod kaya ang batas ni Duterte. Kasi ba ako nag-isip ko, tapos una ko, mabalin siya, sabi ko ba, yun, nag-isip, yun ako. May mga tubig, may mga tubig, sabi ko, sige, pili mo na lang. Bawa ka ba nga sugo? Ito, hiniling niya na. Hiniling niya na. Tapos tayo man siya karam na, balikan ko maya. Kinuha na ko, bawa ka ra ba nga? Siguran na ko ah. Nagpa siguran. Si Tumboy, nagbayad na para sa aga, hinayot ko sa kumbay. Sa yun na. May pampigsuko. Sabado. Oh, hindi lang pang sa Lunes. Sa Lunes may mga klase.
Kaya mapala. Apa? Iya, isa. Siya, yan. Oh, ang kalaw. Then, isala. Ano, isala? Sisay. Okay. Pero may insect sa sige. Okay naman. Yan. Ako. Ano? Aw. Kakasigaw. Sisay. Oo. Bakit? Makaman mong 20 pesos yen. Sa 30 minutes ang sugat. Oo. Babakan mo siya ng pagkakaan na doon po lang pa sa nagpapito. Oh my God. Ulugan ito. Agay na. Oo, bus na. Dahil na. Makaulugan ito. Oo. Tapos dahil kung mo itakanan masa ito ni Sir. Kaya. Oo. Kita ang pinilong kung pag-apa ay Ngayon. awan man ang Kaya matandi. Kaya masingilong ka na. Ang singilong, ito talaga. Para ko parang sa unit. Pala sa unit. kain mo ito. Ano mo ito mo ako. Nalugit na. Ako. Pwede sisilong. Masalian ba ito ma'am? Kung hindi ko ito. Oo. Ako. Kaya ka ang ano tayo magandito. Ay, kasi bang unay? Unay, niluto sa bawang sibuyas, kamatis, unay. Basta ang sibuyas ko. Basta ang sibuyas ko. Okay. Nagluto ako ako. Ako, pag minano ko, malumulo ko, pag ito, paano kaya? Oh. Oh. Garbet ang balita. Ha?
Fidelia versus political artista. Dapat, gano'n. Fidelia versus political artista. Ang nakaano dito si Maricel Soriano. Kaya nga, dapat ano, ito ka nailing mo, sa mga senador, So, ano baga si Denise baga? Buda si Kondo. ano ki ano CJ, ki ano ki directly. Ibong Navarro? Ha? Nakulong na. Pag nakulong na. Nakulong na? Oo. Kasi ano, nakulong na si Bong Navarro. Adi? Binaragbog. Binaragbog. Kaya nga, alam mo yun pa. Parisya May. Siguro, tinabangan ng Libya. Ade, Sais. di siya nagtabak. Iabo ka dito na siya. Sais be. Ano ha? Kabinet sa Pangkuloy, pilik na dokumento ang intelligence of pre-operation report patagin pa rin ng kilalang political personalities at mga taga-showbiz. Gusto pa lang ni Senate Committee Chairman Ronald De La Rosa ang mga dokumento. Ade, ako, Mani,
Hindi tama kung ano ba. Gusto ba kong magdumog? Gusto ba kong dumog? Kaya niya, kaya niya, mag-ibon ang building na zero,
Oo, free 30 minutes. Pag ano ka, 10 pesos. 1 hour, may free 30 minutes. Kain ka nga open, basta may free.
Hmm. Oh, may
color na. Yeah. Ito. Wala na, no?
tayo sa tubig yan. Sa tubig yan dyan. Dapat ka na kinabahan ko. Tulong sa loob, sarong sa loob. Ano? Hindi na. Pwede yung tulong na. Ano din sa ano ko? Cellphone nga lang. Cellphone ko. Ayan o. Nabago ka pwede. Yawan. Mawala ka rin yung dalawa. Mawala ka rin yung dalawa.
Okay, tingnan. Ano din ako mag-break? Mag-break?
Marizal. Ah, Katapangan. Beng, wala ka ng yan.
Ano ini? 10? May kumakas ka pa. Sa number ko ka. May kumakas ka pa. Stop gamit mo. Ha? Pag maya pangalan, sulat ka pangalan. Bebeng, pabarya daw ini duman mo. Ayun. Alvin. Hindi pala, hindi mo kang pangalan. I-out ko lang eh. Puro kaya Maria. Puro Maria.
Kiwi? Kiwi. Sushi kayo din yun. Ano ba? An? Ano ba ako? Ano oras na? 11. Makaon na. Ha? Makaon na. Ay, sila. Ay, sila. Baka may naman sila. O, mga luto sa tambo. Ano ba? Hmm? Bakit? Sila. Ito yan naman. Luto na. Sapor. Lamin.
ba?
Lang alam. Meron pa. Wala, bitbit. May kulay na lang destino. Natawag siya. Nabo. Wala ko na kulay. Uy.
Sabi mo, wala na akong masisigi. Dinero sa katibo, tinaikan ko sa kuya, marunay ko na yun. Dinero mo kaya, dinero ko ito kay GP, dinero ko GP, kasi may katibo ko, dinero ko talaga, ito, pinakain ko na ako, adi, Oreo, Claro. Is. Ano yung kanang ang tagal, kawawa.
Balik. Na nag-iwan. 14 minutes na nagaw. Dali. Yung nga, 15 minutes. Pero yung tawag ko mo. Ano yun na nga? Balik. Nag-aram na ano ka? Ay, minuto. May tumbak na bagay dito sa ano, lumabang-ubang doon. Ikaw nag-aram na mo. Yung word ito, para magpapataas na ano, ang lewa siya. Ang lewa ka, uno. Dapat po. Yun dito si Kambal. Ako, palit ako. Baka nakasing ang bawat naman. Nakakarag, binatag ko sa computer. Nasa pinabal. Bilang pinabal. Ikaw, nila ka, sa ano, Bilang pinabal. yung display. Sometimes na kaya, kanto mo ko, pero yung pa kasi, hindi ko na din babayan ng school. Sa display kayo magkaroon, ano yun? Walang kuha, nag-ano nag-upload ko, baga kami. Ano? Papatch ko ang principal, pero mo, may ano, yun na, kulit ko na keyboard sa school. Keyboard, Tapos, lawan, ano ba, pag ano, pampo. Ito, thank you, Joe. bigyan, sabang, Utang lagi ka ngayo. Ako rin nang walang oh. ang iba, hindi na siniriyo. Ano may claim is may kami. Ang ibig may laro, miso, o kan mo, bukas, ano, yan na, so long, so long, so long. Naspread na kaya nito. Hindi kaya gana na naman. Sumbo. Uli na ko pa sila sumagulat. May hindi mo sa akin mo. May hindi mo lang may oo ka na. Nailang mo yun. Wait. Wala. Kita video.
Eh, dos. Kasi maganda. Nagkaon ka na? Ano, gana?
Hmm. Mhm.
Bro, magkatulog niya ako. May nilo sa luwa. Ano? Ay, Ay. Wala ka just tigit. Emily Bel 5. Dahil? Wow. Tama yun.
Ay, di ko ba boy, pag-alis siya, ano, ibig siya kapit. Boy, siya, boy. Tangal, nagugong ko kasi.
Tapon. Natawag nga na pala kay Tobo.
Right.
Papa, ano, chef, doggy, chef. Lagak yung message. Sign in. Kaya ba, ano ba kapalit? Doggy. Uy! Bibilog ka di chef. Then, Ano gusto mo na naman dyan? So, hindi mo ka kanundo, okay na na to. Lipat mo sa account ko tapos. Your head is not available, please try again. Picture. I know. Don't explain. I don't need your explanation. Wow, naka-arts. Ang ako albinit ko kay Umo. Ano ba ba agad sa dulo ka? Ang arts sa magano ka. Yan o, una na ako. Apa?
na ito, naligot ko lang. Naligot ko lang, Juliet. Di ba? Isda. Ha?
pa naman. Kaya dyan sa Antipapa. Pag nasa-train, Jis.
susuruhan. Kaya naman yung mag-convince ka pa. Say no. Say no. Ay, nagsasabi sa studio. Okay, mga photo.
Alam mo, si Kumbaya, secret. Punta si Kuya. Kuya, pwede ba ako mabalik sa dito? Ano ba yung mga? Ano ba ang oras? Ha? Ano ba ang oras?
Gagawa ng pinto ah.
Ikaw yung piano. Bago. Pero man eh. Ganyan eh. Hindi na po ganyan sa doon. Para doon, para doon na doon. Paano? Ano yan? Possible. Possible ako rin yun, like, malali kami yung ikaw rin na yung bito. Kung paano ka. Paano? Tingnan mo lang. Stick na pilak mo.
lang. Utang tinatilo pa kaya ako na yun. Wait, maribo ko ba?
Buhay niyo pa. Hindi mo nagabot kayo, Medimit.
Ay, din si, kibing, yan lang ito. Reputipin kita. Hoy, ay, ikikat mo po tapos hindi pa ka, ano na kami dati. Kasi nawala dito. Sabi ko nga, yung ay, nagkaroon sila. Ito meron ka kawan. Ay, gusto pa. Kailangan mo yung magandang. Ay, sinasabi ko ako. Ay! Dahil may iba kilala yung pangalan. Pero yung kira isang pangalan, pero ibang number. On speed ko ka yan. Yung number ko bagang din ang nagkagapunan. Hey! Sign ka. Sign ka, masasabi mo. Tapos given ka. Dahil mo na! Kisin mo na!
I, Y, E. Anong E? Is. Yan. Ice. Is. May double is na. Yan. Yun na. Kasi ay, pag-aan, makabagaan. Nakulay ko na doon. Kasi rin doon. Malay yan. Uliw bagi dyan. Uliw. Alay ba? Uliw. Guys.
Ay, kaya, Ano? Lalakay. Kaya mag-ikay, kamusta?
Nakakalig ka ka, what? Pag nakalungkot ako mo ako,
Tutun mo dyan sa pangalan ng mga putula ko. Tapos ay mo, grade. Ang pangalan mo, Lisa.
Meron pa pa isang noodle. Unahin mo kung gulo ng noodle. Meron talaga yun. Kapayin mo na lang. 26,000 isang egg noodle. Isang pancit noodle. Tapos inisa. Diretso. Tapos atras. Tapos please. Tapos isa. Bakal. Iha. Tapos yan. Oh, we have a snowmobile. Oh my God! Oh, but ito ang galing ko. Inagi natin din. Ay, ka dyan. Ay, ka dyan. Lolo, pindot ko wala. Pindot ko lang sa ilaw. Ano ba ito? Kahit ng board. Tapos pindot ang kahit ano. Ang mula ko mag-iso. Ay, putik man. Ay, putik man. Tapos ko sa hilo. Clear pa. Putik man. Ako man. Uy, tama. Ano daw? Mag-altap ka lang. Altap. Okay niyo. Ako! Isa yun, Denisa. Book! Saan ko ba? Baklan. Patakal na, kuila na. Balik ka, gagawin sa kawa. Isa! Yes, aki ang mabalikan sa akin. Natiglan natin ito, madali. Sip!
kandua. Diyan, sa kandua. Agi na di kami naaragi ang dua. Dapat dua mapunto. Okay na, ano lang yan ulo. Pag-play natin ko ng baga. Tungtungan dito tayo. Tapos pindot ang puti. Pindot ang hindi. Balik na. Lumukso! Balik na! Dua. Bubuksan ang pano. Balik na! Balik na! Balik na! Balik na dyan! Iyo. Gravity. Gravity. Ako dyan. Gravity. Sugaw. Alam kahon ano. So. Okay niyo. Ako na inat niyo. Ako na inat. Dali na, please. Inuto mo itong May kamangguan. Bumakan. Sakay na. Papunta sa banyo. Lumukso ka sa lumukso ka. Lumukso ka. Probably, parang pinayro ito. Oh, dali na, dali na. Tungtungin mo. Tapos sa malulit ka. Doon ang malok sa Nag-ano pa natulog sa ngayon? nagalit kayo. Magbalik ka lang sa mga. Balik na. Hindi ka. Tungtungin. Teka mo na magalit. Oh, sige na. O, tumala sa Sige na, akin. sige na, sige na. Sarap sa nalokso.
Kakabo. Parang nga. Kayo. Wala, tayo ka. Ay, tayo pag ito. Kami, sa mga nasa na. Wala ka. Wala ka 30 minutes. Para sa Malados. Ay, nagpo sila. Uli ka pa po. Oras mo. Yun hindi ako tao. At ganun ko. Tapos ko na lang ang sa Arabian sa Tuwan ka na nga ito. Wala. Tapos ba namin pera? Sila po natin pera. So, maraming pisa. Pangalan ko yung mga nakita ko. This is my chair. No. No. Kabilang ano na. Ganda na buo. Magilig ka na sa nabuo. Aram ta naman sa nabuwa o. Aram ta naman sa nabong ano na pinakakasin na para sa to. Mabalik ka sa Sindulay. Tarang na ako. Tarang na niya sa bako ko na inyo. Ikaw ang kahit ba? Blue ating kuha. Blue ating kuha. Pinamukha mo kasi lao na mga ano. Sama siya yung ganito. Tuksoy na ko siya. Dahil nag-W. Out kay to. Patalangan. Pinamukha wala. Sa inyo, sir. Sa
Simon said, Simon Hawa means Hawan. Ating na anak niya. Your planet. Tara, mag-iba ko po rin niyo. Pag tinarap, ay, itarap. Bawal na magkawa. Ayan, ayan, ayan. Ayan po, sir. Ayan po, magbayad. Buti nga yung mataba. Mabayad niya rin. Ano, ganyan kung ba account ko? Ha? Pinakasog mo account ko? Ha? Ano block? Hindi ka nagagawa ko. Ha? Wait, kahit ka. Gusto ba talaga kahit ka? Pinasokong mo ba? Wala ko, di ko na naroon mo ba? Yun nga. Ang gado ko. Baka kita, baka. No! Sa sobrang anak. Ako na, ako. Ay, ako. Ako na po ka. Ay, arang ko ini. Ay, ate, ikaw gusto ko. Ay, nasito ka na. Ganun ka mo. Sigil ka na. Dapat, pag-return sa ano, may kasi, may kamot to bowl. That may carry mo na side mo. Ang bata ko sa ito. Simon says it. Ikaw magpatapak. Yang kamoy. Ikaw magdoktor. Simon says it. Kamoy.
Mirena. May paluto ko. Paluto, pinuno. Hindi mo na, patuloy yung muna kawan mga hotel. Puro mga patuloy. Dali na. Oo, kawan mga hotel. Sige na, dahil ko lang sa watch. Biguton mo yung O. Yung O. Walang ini. Ano yan? Tuto ini. Sa Monday. Sabi niya ko ah. Okay yan. Yan sa ipo. Uwi na kaluto ka na?
You know what?
Kagad na ko, boy. Pila kagad na. Okay. Ilan mo na ako, boy. Kaya tayo, ay si mama, ito ka. Timplayan ako. Timplayan ako. Dahil mo ano ka lang, dahil pag-igawa na. Tira. Pupipi. Ano tago mo yun? Balik pambakal na kape yun. Bagat. Eh, tara. Balik pa din ako ng maintain ko pa ganito.
Kaya ka po yung na. Unang, Denmark, depende. Yung mga ginawa, pinapak na. Hindi ko yung gawin eh. May ano gawin eh, may maharang gawin. Ano? Ini yung usawa. Kanton ba gawin?
Pataw ni, bukol-bukol mo rin mo sa buko. Dahil, ang ikalpulo doon yan, so ito magamit na sa tricycle na pang ano. Ato, Bakit? bakal ka mga dere, kung bakal. Dahil naman, so matay sa mga pitarami na ako. Puro na ka dahil. Marami na doon, yan na naman sino. Okay, dati kang buhay pa. Di ba nito mag-ibig yung mga salasit baga, mga sala? Pero ano kayo ito? Pag dahil mo kaya talaga hili. Pero pag yun yung kaya dati, yung pagtrabaho ng babae, pero sa tayo ba ito? Yung trabaho ka ito. Dati. Kaya ako nakakot ka ito. Labog mo talaga. Pagkay mo talaga, So, salasit baga, yung hindi ko niya nito. tulitin ako dito. So, garang pagilian mo, garang baga ko niya, garang pilit ito sa napagkaya pa na yung mga home. Iyo. Thank you. Yes, eh. Hi, Sir Ross. Sa lao, katong mo garang.
Patro po. Ano po? Patro. Ito. May upload sa ako dito.
nila doon sa ating gabi. Ay post ko gabi.
Nailan o sa labas?
Feeling ako nag-try. Ha? Kapag yan. Ano ba? Ako pala. Ha? Akong taon. Mo yan? Take warrant to be. Kasal na ako. Iya. Kaya. Iya, kuya. Yes. Ako pintawan. Hmm? Ah. No naan, sa sarong si Mana, palita naan, mabalik na kita sa dati. Iyo. Wala ba? As karon na wala ba kang Iyo, next next week? next week, maabot na so, mga bago. Iyo, maabot na so, Okay. order. Iyo. Hae. Pagbilang kasi na aras bulgay na di siya. O, pag ginago na sa dahil ng libre. Babago ng oras. Di siya. Balik sa dati. Ah, natapig tuturuan mo pa ako. Muya mo dahil ka ng regalo. Ano din lang pa siya. Dahil naman nakakawat na digdi. Di daw ko kayo na ko digdi. May mga regalo mo sa... Oh, Di daw nag-out digdi. tanaw, nakakawat. Ako siya tayo din ako ni. Ayo, sa mga kakarawat man sa narikyam, ilista Ako ko. sa isang lang siya. Ay pa. Sige ang kau dyan ako sa vision niyo. Okay. Sige ano siya po bariya. Sa dili ka ng Pinapin. Itong kapirak mo. Just see. Motor na ini siya.
Ano, basketball? Love kami. Ano na? Ay, kalaban nindo. Mari naman ang kawat nindo. Anong game? Pampirang game.
Ang TBT, ang school zero, ang Miko, ay ang Women's, 21. Uy!
Sige po.
Opo, ano. Ah,
Ano ba buwin siya ito? Ano daw? Yan duman.